Natin kaya ulit. At mamara na tayo. Ito ko lang mara. Okay. Kita begini. Tapi ya, kan ini tuh ini loh kan. Oh. Hello, hello. Hello, ano ba tayo ba sa hello, hindi ko ba ha? Hello, hello. Wala ko na tayo. Ayo. Oke, nagpangkaw, bubuo ka ng talaga. Aging bubulo? Oo, naisip rin lang ako dito kung paano mag-basic. Tawid na, pangkaw, mga alukol. Tawid na. Ano na, ito pa, aga, ngayon, babara ko man talaga dito na. Ano, hindi ko kung niya nag-type dito. Anong binili mo? Yeah, nagkata. Nag-pending ka na po dito. Kita mo, yan ito. Kaya nag-vlog ko. Mapulong. Matalo. Sa ano? Ayun. Kahit ka na-online ka, pataruan na naman tayo. Nag-roll mo. Pagkakita,